Alright, so yun, magandang araw mga kasama at dahil medyo nagloko na naman ng mic adapter natin, tayo po ay magbo-voice over. So ngayon po ay naglalakbay po tayo. Ito po ang R2 at on the way po tayo ng La Huerta to Don Galo. So kukuha po tayo ng update regarding dyan sa ginagawang LRT1 Cavite Extension. At nasa na ba yung launching gear there? Kasi nga pagtawid po ng Don Galo River, nung launching gear there, hindi na po natin nakita kasi nga nasa Cavitex na, so bawal po kasi tayo ron. Hindi po tayo power wheels at hindi po tayo 400cc na motor. So ngayon hahanapin po natin na first time ko lang pong pumasok doon sa mismong Don Galo, doon sa kanilang barangay hall malapit. At yun po, on the way po tayo, samahan niyo po ako. At talagang kaabang-abang, napakabilis na po nung pagtatrabaho regarding dito sa ating LRT1 Cavite Extension. So, nandito na po tayo sa parte ng Parañaque. So, ito po, marami pong ginagawa rito. Mga pagsasaayos ng kalsada, ng mga pipes. At ayan, kitang-kita nyo po na medyo sumisikip po yung kalsada dahil sa mga proyekto. Pero siguro pang long-term solution naman po yan. Ano, may mga drainage tayo nakikita sa mismong kalsada. Masama. So, yun. Saan na ba yung launching gear there? Samahan nyo po ako at hanapin natin itong... LRT1 Cavite Extension launching gear there. Let's go! Shortcut tayo. So itong isang entrance dito sa Cavitex. Ito po yung parang public school ng Parañaque. Kalimutan ko yung pangalan nito. So kakanan tayo dyan. Ito po yung parang service road. Para medyo makaiwas tayo ng konti sa mga construction. So ito rin po yung daan ng LPPCHEA. Iikot kayo hanggang dulo dun sa tulay. Tapos U-turn kayo dun sa may fishport. Papunta dun sa LPPCHEA, Freedom Island tsaka Long Island. Alright, so yun, medyo kalmado lang dito. Huwag nyo pa rin bilisan kasi baka may tumawid ng mga aso, yun, katulad na mga bata. Oops, ang lalim. Alright, ito po, tuloy ang ating palabas na po tayo dito. Sumorka tayo. So ito na po yung La Huerta. Yun po yung pamilihang bayan ng Parañaque sa La Huerta. Ito yung simbahan dito, ang ganda rin ito mga sama. So ito na, on the way na tayo, patawid tayo. Pagtawid natin dyan, Don Galo na kagad nung tulay. Yan po yung pinocover natin dati. So ito yung kinocover natin dati na dumaan ng ilog yung girder, launching girder. Ang tagal ko, siguro mga 2 months niyan dyan. Ito po, ang kagandahan nyo nila sa Parañaque is yan, diba na cover namin, nilagyan na lang ng bago na yung mga yung fence at tinanggal na nila yung mga wire na na nakasabit. Barangay Don Galo na po. So ngayon, lagi ako nadaan dito pero never ko pa dumaan doon sa mismo parang maliit na chapel. Doon po tayo pupunta kasi tingin ko baka nandun na yung launching gear there. Dito tayo, kakaliwa tayo dito. Ayun, ngayon lang ako first time to makasama. May makita kaya tayo rito. Tignan natin. Diretso tayo, punta tayo ng dagat. Uy, parang historical to road widening. Kala ko na national historical marker. Ang ganda ng daan dito parang eskwela siguro to. Ayun, ito na Cavitex na to. May ginagawa palang park dito. So ito na po yung mga kasama, yung girder, launching girder at Pero sa gabi siguro nila tinitira yan, no kuya? Hindi, kahit araw yan, tinitira nila. Tumigil lang sila dyan dahil hindi pa ready yung mga patungan naman. Ah, yung parang patungan? Oo, yung patungan lang. Ang galing sir eh, no? Magkakaroon yata na station dyan dyan. So kunyari, mga kababayan nating bababa ng PITX, pwede sumakay ng LRT, no? Galing, no? Ang lupit. So, galing na yung technology ngayon, eh. Tignan mo yung paggawa ng kalsada. Oo, sir. Mabilis na, sir, no? Kumbaga, bloke-bloke, parang Lego lang, eh. Marami, sir, nabibilib dito. Ito, maganda ito pag natapos. Hindi ko nga po ito napuntahan nung, ano, eh, nung luma. Okay to ah. Next time sir, lalaan ko yung vlog para dito lang. Pag medyo may maganda na po. May mga fountain yata. Marmol to eh. Ah, marmol ho to. Oh, marmol lahat. Yun yung perspective niya pag matapos. Wait. Pangit pa, ay ongoing eh. Ito sir yung dalawang rebulto na yan. Matagal na yan dyan. Matagal na yan dyan? Hmm. Maganda history na ito. Battle of Bangkusay. Yun nga lang, ang mga Pilipino, dito mga Pilipino nanalo eh. Hindi ko alam ang history ng mga yan eh, basta nakita ko lang dyan yan, nakagusto. Yung historia nila, hindi ko kabisado. Yung ginagawa rin pala yung Battle of Don Galo rito, yung monument. So ito na, nandito na tayo. Ay, ang ganda. Takari lang natin. Ito na po yung mismo launching gear there, nasa PITX na. Grabe. Kahit na umaga, sabi ni Foreman na ito po yung naglalatag ng girder dito. Ayun na, nakita na natin siya, launching girder sa PITX. Alright. Silo na tayo dito sa puno. At sobra po ang init. Yun na po tayo tatawid siguro, dito na lang. So ito po, dito tayo sa gilid, nakasilong tayo sa puno. So yun na po yung launching gear there. Alright, kitang kita na po. Kitang kita na po, nasa PITX at gilid ng Cavitex na to. Napakabilis, mga siguro dalawang linggo na nandun na to sa City of Dreams eh. O baka wala pa, kung talagang araw-araw po yung paglalatag nila na ito. Alright, okay to. Nasa City of Dreams, nasa PITX na. At sabi ko nga rin kay Foreman, isipin niya pag nagkaroon ng stasyon yan dyan, eh, diretso na yung mga kababayan natin galing sa PITX, pwede na sumakay ng LRT. Alright, masama, yun na, dito na tayo. At dito natin tatapusin yung ating vlog, medyo mahabang ating binyahe. At mainit pa, pero yun nga, at least marami rin tayo nakita mga yung bagong Battle of Don Galo Park doon. Ang daming ginagawa ng Parañaque. So kudos din sa pamalang bayan ng Parañaque. Masama. So yan na. Yan na po ang LRT1 Extension Cavite. At nandito na po siya sa PITX mga kasama. Alright masama, kung nagustuhan niyo po itong video, inaanyayahan ko po kayo mag-like, mag-comment, subscribe, hit yung notification bell para updated po kayo pag may bagong time video. Maraming sa ato mga kasama. Keep safe, walang masakit. Sarap maglakbay. See you po sa next vlog update. Masama.